Hey, what's up guys? Gago! Hey, what's up mga kulira? So ngayon nagbabalik ako sa inyong mga harapan kasi may gagawin akong challenge, sibuyas 100 layers. So na-inspire ako sa Jamil, sa iba pang mga vlogger na gumawa nito. So sana magsabay ako, dapat lang kasi wala akong ginawa ngayon kundi mag-vlog. So guys, sana guys panoorin yung buong buo guys kung tignan natin kung anong tsura ng aking mukha. Guys, hiwain na natin guys, no? $100 layers sibuyas. So ako naman ang isa guys. So dalawa tayo kami guys, dalawa. So first guys, ano, isa pa lang guys. So sobrang kalat talaga guys, no? Gago! Dapat guys subukan nyo to guys, sobrang sarap sa mata guys. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 10. So 10 layers guys. Sobrang halat talaga guys na hindi na ako makadilat guys. Hindi na makabuka aking mata guys kasi sobrang halat guys. So okay lang guys na gagawin ko to. This is my challenge for my life sentence. Punasan ko lang aking luha guys, no? 10 na to yun guys. First time life sentence. Gago! 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Run. Para akong iniwan ng 3 jowa. Sabay-sabay. Oh my God! So, pwede na akong acting guys na nakakaiyak pero sobrang saya. 20 yan guys. 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Parang iniwan ako ng 10 jowa guys. Sobrang sakit guys. Paano masabi? So, sana kayo nang iwan dyan, sana balikan nyo ang nakaraan kung ano ang inyong pinagsimahan. Girl, my mood changed when you walked through the door. Before you came, it was tears on the floor. Girl, you so perfect, I think that it's working. You gave me your love, now I really want more. Sana palagi tayong masaya at saka wala tayong pinag-aatrasan na pagsubok o anong challenge sa buhay. Kasi alam na naman natin na lahat yan ay pagsubok lamang. Kung meron man darating na problema ng bigat, alamin yan sa takdang panahon. So, nasa 13 tayo guys, no? So okay lang masaktan basta hindi lang iniwan. 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50. Hindi na guys, so nasa gitna na tayo ng 100 layers. Naman tayo guys kasi alam naman natin na nasa gitna ang tunay na pagsubok at
para gustuhan natin yan lahat. Parang totoo akong umiyak guys, no? So, tatabasin natin yan kasi nagamit ito guys. Nasa 50 layers tayo guys, no? Sana matagumpuyan natin to guys, no? Kasi ang premium guys ay nasa takdang panahon. Kaya kong umiyak kahit hindi ako nasasaktan. So, ibig sabihin nun, tears of joy. What the fuck? Nasa gitna na tayo. So, simulan natin ang pang 51 at saka 52. 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80. Bruh. Talagang hindi ako sumuko guys. Itikasin natin guys, no? Gago! So, yan guys. At saka yung isa naman guys dito guys. Nasa 80 na tayo guys. 80. Kapag tumingin ka nito, 80. 80 nadhana tayo. 80 nadhana tayo. Pero di ko kaya bumitaw at bigay. Masasaktan dahil pangako ko'y walang iwanan. Alam. So, 10 dito para 90. Tsaka sa iba naman, 10 para 100 na guys. So, matagumpayan nating masacrifice natin ang ating challenge. Ah, 90 na tayo guys. Parang tumulo ang isip ko guys, no? Bakit ako umiyak? Bruh. This is my challenge. Hindi talaga ako susuko guys. Ito naman tayo sa iba guys. Kalimutan ko guys. So, hiwain natin. So, 91 na tayo guys, no? Malapit na tayo matapos guys. 1, 2, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99, 4. Nahulog na yata ako. Nahulog na yata sa'yo. Pangin lang yan. Hindi ko sinasadya, pangin. So guys, na tagpuyan natin ang challenge na hinamon ako sa challenge na yun kasi shout out na lang kita kung malala pa kita dyan sa ibaba. Lagay ko pangalan mo kung hindi ka challenge sa akin. So kung anong challenge na ipagawa niyo sa akin guys, comment lang guys kung ano ang dapat kong gawin para tayo ay masaya lang at saka walang masasaktan na tao. Sana to be happy kahit broken hearted ka, King Kuliva. So yan lang guys, maraming salamat sa panonood. Sana entertain kayo. Sana masaya kayo na may lumabas na ibang uri ng mga ibang kakaibang nilalang na lumabas sa aking secret. So yun lang guys, thank you so much.